ito, nako, taas presyo po eh. <laughs> ang bumungad ngayong bagong buwan sa mga gumagamit po ng liquefied petroleum gas. Sa parehong yan, oh, panglutong LPG at auto LPG, ah, magkano na ba? Ito masabi ng Petron, 3 pesos and 75 centavos ang dagdag singil sa kada kilo ng kanilang LPG. Halos ganyan din po ang halagang itinaas ng Solane. Katumbas po yan na mahigit 41 pesos sa kada 11 kilogram na tangke. Sa auto LPG, 2 pesos and 9 centavos ang itinaas sa kada litro ng Petron. 2 pesos kada litro naman sa clean fuel. Yan na po ang pangatlong sunod na buwang tumaas ang presyo ng LPG at auto LPG ngayong 2023. At dahil nga po sa pagmahal ng kada tangke ng LPG at iba pang bilihin, nagtaas na rin ho ng presyo ang uh, ng uh, ulam. Nako. Yung ilang karinder yan <laughs> naman. Nako. Eh, budget, budget pa more. Balitang hatid ni Nico Wahe. Noong isang linggo, 55 pesos lang ang kada order ng karneng ulam sa karinderyang ito sa Tagig City. Ngayon, 60 pesos na. Ang tortang talong naman na dating 40 pesos, 50 pesos na ngayon. Pasensya na raw sa mga customer dahil kailangan. Tumaas daw kasi ngayon ang kuha nila sa kada tangke ng LPG. Nakakalimang tangke pa naman daw sila kada linggo. Kaya sa pool sila ng taas presyo ngayong buwan sa LPG. Bale, nagtas, nagtas po kami ng konti at nagbawas po ng takal dahil masyado pong mataas ngayon ang ating LPG at itong mga ano, mga bilihin. Maging itlog na gamit nila sa pagtutorta, nagmahal din. Ang kuha po namin is dating to 20, ngayon ay parang 250. Depende po sa sizes. Dito naman kasi, kahit let's say yung munti man siya or what, pero yung lasa nila is same pa rin talaga. Sila ni naman na may-ari ng karinderiya sa Makati City, nagtaas lang ng presyo sa mga ginagamitan ng itlog. Ang pritong itlog, 12 pesos na ang benta na dating 10 pesos lang. Itong ganito, nakukuha ko ng 6.50, ngayon makuha ko ng 7.50. 165 per tray, ngayon upay Ramdam din daw niya ang taas ng LPG na dati niya lang nabibili ng 750 pesos, 850 pesos na ngayon. Pero ayaw niya raw iparamdam yan sa kanya mga customer. Sa ma'am, dati ganito karami. Hindi na, customer. hindi na kami. Kasi ang customer namin baka mamaya sabi ko konti ang ano, hmm. muunti ang takal ay eh, baka malis. Yeah. Hmm. na lang oh, ano. kami. Okay. Ayon sa United Broiler Racers Association at Philippine Egg Board Association, tumasang ang farm gate prices ng itlog ng 20 centavos hanggang 30 centavos. Mababa raw ang supply pero mataas ang demand. Bagyong egay, bagyong goring at bird flu ang dahilang itinuturo nila kaya mababang supply. Posible raw maramdaman ang mababang supply ng itlog hanggang unang semestre ng 2024. Posible maging normal lang daw ang supply sa second half ng susunod na taon. Yan ang balita ko. Nico Wahe ng GMA Integrated News. Balita ko, may tututukan kayo tuwing 11am sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat ninyong malaman sa balita ko tuwing lunes hanggang biyernes. Mag-subscribe din po sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.